Sagodayan nga rin ti surat, ti pagkasaritaan, ni pagkayam tayong layla nga napolwan, gunggunam, idi, kalman lay. Idi, kalman laeng manong nemi, taadamanen ni Randy. Agorder manen manong nemi ti mainom, beer, ken pulutan. Siyempre, kas may nga white dress. Siyak tinagserbikan ko na. Yabot sikat nagserbikan niya. Dakil tumantitip mo. Laila. Nangruna no, sumurot ka kanya. Api ko mo sumurot ka kanya. Inta, agjuraid. Ada kotsek. Bakda nga. Noan naman ti ka sa pulam. Itad ko kanya. Anak kami karikan ka Randy, may saklang waitress. Isungaro, nga kayat ka nga tulungan. Tanuan niya man ti awan kang ka. Itad ko. Awang kwartam, ang damot at kwarto kito nagsweldo Manulat sweldo. Kang ka ti 5,000 nga tip mo. Basta, sumurot ka kanya. Papananta. Intag jurait ko nakman. Sadya kong ito ituloy tuminom. Payat ka? Handak palubusan. Kasaritak ni boss mo. Sikaman. Talan. Napanan ni boss mo. Dapat pa naka-opisina nun eh. Siya, di ba ka mo? Napanan agpaiso kinasarita ni boss manong name. Pada na nga lalaki. Madamdama pa yung manong name rimorda nga duwa. Iti pa naka-opisina ni sir. Laila? Ay, yes sir. Impagada na kakanya. So nga, mawali mo ti sumurot. Sir, nakpaiksukat na. Hindi kagsukat din. Isuktam tayo po mo. Awan ti pagdanagam. Napintas, nasayat nga gayam ni Randy. Awan sir. No, di na kayo kumain pakada agad kahit sumurot sa may parit, di ba? Depende no sino ti mangawis, sino ti maawis. Hindi na kasukata kung manong nemi, adabasit bag ko, pag diyan ang nagitarawatag kan, siyempre, pag toothbrush, toothpaste, kanda dumapay. Alpasan na manong nemi. Rimor kami kini Randy. Diyan hindi kotsek. Kinibid na. Yung mga namin nga, kuyog, sumurtak ka. Lilipatam ka din ipatpatag ka. Ijeton nga kumatang active Anong tikait mong inuin? Awan, diyak kumin inum. Patasan to tuminom ti beer or that is like, that ay, sa miglight. Nakapasad na dyan. Sige, glokan ka. Tentan. Mapanti may isang beach resort. Manong name tiyak ang muno ape nga si Murota. Tiyak ang muno anya ti inted ng hinibos. Taape nga pidalubusan na. Adumat no kada gitipadag nga waitress manong name kayat da nga ada mga awis kadakwada saan napalpalubusan. Nga mapisyak pinalubusan na. Ano nga tating pasuksok dito nga lalaki kinibus? Numan ang kita anak. Kumusta ti biyagyo? Ni tatang ko, karpintero, ni nanang ko, manglutlaba. 5 kami nagkakapsat. Siyak laing ang tiyaw, nasawa na. Ay, siyak laing na asawa. At dan asawa da kita inona, nim siyak. Siyak ti inauna, kada kita awang pa asawa na. Di asawain ka. Tapno adamat na asawa. Ubingak pa eh. Ano to mo na yan? 23 pa ilan. Sige. Randy, ano to mo? Lakay ako. 27 ko. Gusto nga kahit kundi asawa. Labang kami di may isang beach resort, manong name nangupa kami, iti open cottage. Napanggimatang tibir, ken pulutan, manong name. No, dito paraking ka. Sa big light. Light lang na ito eh. Hanggang makabartek.
makapartek mo mapaad madum. Kaya nagpulutan ka tapos ang kaon ay mapartek. Alan, kahit kang kaitiya, takil nga tip. Apiti panak ko ma. Ito na. Alam mo kan? Kinargahan na ti basok manong nemi, pinununa. Araman na. Nagmayat ti lamis na. Ala, sige, sige. Oh. Mayat? Mayat. Naibuskot. Nagmayat gayam. Kunakto pa gamin. Nagpulutan ka. Ito na yung mas dati pulutan. Kaya nagkora, sakbay ka balipatak. Iwalat ko. Wala, nagbungbun daw halat mo. Bagdang kami nga rod. 5,000. Gusto lang nakmalabay-bayatan nun. Nanginak mo na yun na 5,000. The GRO at nanginak. Yung sa anak ang GRO, Randy ha, waitress lang. Are you still virgin? Ikaw na, umat pa nobyo. Pwede na kibilang ang nobyo. Si kamo na pala, nobyo. Di sakti bang dabukin ka. Ano talay magbog natin eh. Ilo ka tanggapay. Hamoy bason. Mukayam lagi di. Kasi lakang kang kamatagbas baso. Di itang mabugkulot da. Nagmangyat. Agpulutan ka. May mas pwede sa pulutan. Crispy pata. Crispy pata king. May mas aja crispy pata king ni Ray Fiesta. Umayat. Naging gadi may makatalo ako man. Makatalo ka. Kaya't mo, mapantay tuloy jay. So din mo, di awa makakita ka na ta. Mabidlay, ha? Di magder manong name na panit counter. At din tadak ang kuha nga tulbag. Sa din sa ganaan ti beer, pulutan, sa nakpinayapayan. Bakan, panan ta? Si Muro takmata. Adagay mo hotel, manong name dati yung beach resort. Ala, yung hotel nakbaten, Randy. Di mo kaya? Ang ganito nga paypayan. Mga ano, ang ganito nga paypayan. May kaya. Manong name nakainumak pa'y timay sa baliupat. Katni, talagang maulaw ako manong name. So kaslasang ko na pupuutan no kasanong inikat ni Randy ti arwatek no kasanong isinakroy na sanak impaid da iti kama iti kuan manong name da itan. Randy nagmaya teraramidem unak da iti adda dagiti bibig na manong name iti duwaman sana sa iti barukong kosta o iti panangkin kinit na Randy. Impababa na pa iti ulo na manong na to bram dita. Apay dita. Nako, manong nemi. Mapadasa kun nga din na oras manong nemi ti istorya and di kita nakapadas. Nagmayat nga peso manong. Nang runa iti padilpatan na manong nemi ti perlas sa nakikinitin. Oh, Randy. Sa nakikot-ukot ti dila naman nung nimi ti saampay nga naluktan nga ruwangan. Ika po siguro anong nimi iti arak. Ken gabota talaga kaya't kumete Randy. Natahur manong nimi. Nagdakkel ti pa nagititip na. Kaya dahil ka po na apay nga sa anak ko nga nagked binurak nan ti kristal nga salsal met-metal. Randy. Talo nga oras mi manong name iti uneg ti hotel kalpasan na intan ko. Randy, baka baybayan na to ha. Saan kang baybayan? Ikarikan ka. Okay? Itulod ka di balayo. Siyempre, manong name niyam amu kadatatang kininanan. Kaya nagitituwa ka apsat ko. Eta,
isublikon. Adala basit na panami, anat relasyon nyo. Dinamag ni tatang. Boyfriend ko tatang. Abi nagrabi kayo. Ala, ibatim lang ng ngaro din, sir. Okay. Ito sa bali man ng gundaway. Kabay lang bala tag-drive, sir. Hanang matpayunay nga na Bartek. Okay lang. Sige, nakaroon. Manong name pinurutpot dakda tatang kininana. Nagkapan nyo. Iti beach resort, tatang. Anat inaramin nyo. Wala siya kang iminong ka. Kinapudno na manong name barik na katalaga tinom ko ng nagdigo saksagbay nga rimura kam ti hotel labang ara na. At din napasama ka na kayo. Tatang, adan. Nagkagakan. Basta intalik mo lang, ti amin-amin mo, tinadya ka lalaki, nga saan ka sigurado, no? Itong palnakaw mo, saan? Yung karin naman, tatang. Iba't patignak, iba't patig kumad. Kinapod mo na nagdakal tintin nga tip. Tip? Uno bayad parang tagikuwanakin ka. Tip ko na. Nagdakal parang tintin ng tip. Customer mi iso na di restaurant. Yung pakadarak kaming kinibugos. So nga si Morta kong kuha na. Kaya adamat na napasama ka na kayo. Tarantata ka. Mangibabayin ka. Itong palak ni Randy, di kat may kamak ni Baknang. Tara Baknang da. Baknang da. Di ko sigar di suna. May kamang kat Baknang kat pagbarinda ka ng katagabo. Yan nga tamo. Susapo. Nakatartarantada ka. Laila. Di ka la pulos nagpanunot di ka la pulos nagsakbayan. Pudno nga tang ito nga asawayan na to. Pudno nga tang nga di na tumaybayaan. Kit nung di nakbaybayaan naaragsak ka ito nga tayo danana. Nga di mo amot ugali na. Nalaing uminom han. No may restaurant nga pagpapaaya mga kaswetres. Arak di hanggang lawin nga arak ken pulutan. Turder na han. Uwentang. Di mamarta ka ron. Lakayo niya ibagbagamitan. Samon nga mabawi pa ikarkararagtagid di ata hangag sikog. Kahit nung sikog ban, kahit saan nga baybayaan na dyan nga lalaki. Kahit nung saan nga baybayaan, saan ta kumang pagbali ng nga tagabo da kas pagarikan. Sabi ko na yun, tayo maturo kayo. Kabigatan na manunimi, siyempre, kakmanan iti restaurant, siyempre, kat damdamagan di kitipadak nga waitress. Napanan nyo. Ha? Saan ka nga virgin nila? Saan eh? Napanak in beach. Saan in hotel. Di na padasa hon. Padasak nga ro doon. Mayat? Mayat? Apay, na kayo ang papadas yun? Oo, ampay. Dan tumat din apadas mi, os pagarigan, adamat magbaling nga boyfriend mi. Saan nga nagpakpakita ni Randy manunemi ti duwang aldaw? Iti sumarunong aldaw, adamanan ni Suna. Ipakada ka manin. Di kayatan. Di mo kayatan, di? Di kahit manadaw nga gawid sa diabalay. Kaya dito yung problema. Tapos saan ta kang untan na tatangginanang mo. Di, umay kang sa diabalay yun. Ano itong problema dyan, Jay? Kaya umay, makipangarabi, Jay. Amo na tatang mo tuminom? Muna, Kasi nga ro din. Anot oras ti off mo? Alas 6. Dada sa baling trabaho, kabutan eh. Kaging kat alas 2 ti rabi, ay parabahon dito eh. Nag-close ti alas 2. Ag-sip. Adada kita sa baling duty ti 6 to 2. Kuray ka nga ro din nga. Rumar. Fine?
Sana ko nag-order din. Dama pang ko katangin. Umayak to dito before 6. Before 6 manong name saksagana ko di ba kikarumuar. Iti rumuarak malasing ko ti kotsena. Megan, napanaggatang ka na kita iregalo ka natatang gininanang mo. Nga regalo, grocery items. Gimatang ka pa itinayama sa pulutan may kinitatang mo. Di akong problema. Problema mo nga dati rabi ka nga gawid, di sakti umay di balayo. Naluko ka talaga ranti. Awan ti pagdanagam, magayim ko ni tatang mo, hanakan tunong tanda dyan. O, tip manin. Gawin, lalang ka malang baybayadan. Or di edad mo. Sige nga rin, ornongin. Bale, 10,000 tinated mo. E di sumangpit kami manong name at damat tandaan ng ginitatang kandi itituwa kapsat. Sabi nga tulad na kamanin. Hindi nagasat na karoon hindi pagtrabaho tatang. Sudetan ni. Ay, tata! Nana! Mayo alam di kita ni. Nadarak lagado na namsak iti kwa, grocery items. Bakit kakanwalain? Nagtartarimit nanang manong name na panangala. Apo na dagsay. Parak! John, may kumala na. Tuluan na. Dati maraymat nga si Mapat. Giti duwa kang kapsat kumanong kitni. Nagbibinit-bit dan. Dakal nga sando. Naglawon. Sandubag. Naglawon ti grocery items. Kit may aitan ni nanang. Apo, nagatumbarok na yan. Apo. Digiti ka sa pulan mi dito. Thank you. Pagdanagan nyo nana. Kakaiso ng antakwarta. Tata, dato para ka na kayo. Stateside nga arak. Kaya dato na imas sa pulutan ta. Pag yan ang tangarot nguminom. Kaya tatalikodan ang mga awisak ti kadwata. Mga mabartek ta nga. Dadata di ba to uminom. Nitata nga talaga. Ninanang. Gusto di ko na ni Randy manong magayim na ni tatang babaeng ti arak ken pulutan. Magayim na ni nanang babaeng kadagiti grocery items. Hala ba nang nagsukat? Nagdihusak. Mga anak to naman ba? Kit ni, nakadududa nga sa samot tas kunti balay. Ito nagdakil mo kami na di arak. Ano niya? Half galon, may sa galon. Stateside ko na. Daring kurdan. Naroon na kinitatang. Manugang ko kung kunanan. Kaya pumit nga rin. Manong name, inalalay-ayan da ni tatang kabuta na barte. Inserek da iti kwarto da gininanong. Anak ko, may kayong tumangan tayo. Kunan ni nanang. Kaibahan mo tin ni Randy takwa. Makipangan dito yan. Sige nanang. Randy. Leila. Naswerte ka launet na naadaan ka di boyfriend na kaskin ni Randy. Sir Randy. Naglaing. Guhan, uncle. Randy. Panawan na kailatan ni Randy. Ito may mga rebi. Da ituloy lang tuminom ka nagbulutan. Away, pagdanagam. Gawid kami tumatid. Maibusan na ito. Nakisang nga rin nga ni Randy manong name. Kahit ko takdigos, malpas ang mangan. Sige, pabuludan ng tutualya. Kada na pa na inalit ko sa naman ng name clutch bag. Ano kita? Toothbrush. Kanda doon pa yung gamit ko. Pinuto ito kwartong. Takin nga. Uping kaya? Umiyanan. Agpat-pat na ta. Alam problema. Gayam kung datatanggin na ng mo. Kadkasta nga rod tinapasamak manunaymi paunayin tipaot nan manong. Talo lang orda orasin. Pabeng-bang-bang banlatan. Nagkaroon
kawawa manong name ni Randy kabato nakainom. Nawahil dakmet manong name ta sublatek matiti umang manage. Ay nga nakaturog kami. Masan sana nakastoy di mas pasamak manong twice a week. Umay dito'y balay. Nadetad na kananan ng kinitatang. Hindi ta kasalitak datatang kininanang. Tangnang. Hindi kit saan yung kayat ni Randy. Ita kayat yun. Kita, anya ko mga rudkit ko. Atot may tultulong na. Manat panag ko na. Saan kanto nga pabayaan? Wala naman. Kilala na siya at ano kasta. Talon nga bulan tinapalabas manong malagip ko sana kung pagayin nga dat nga. Alam masikuga ko. Kaya ba naging ni pregnancy test manong name positive. Tinawagak ni Randy. Randy? Oh, apay? Nimawag ka, di mo maorat yung may kuntan. May kanta kasi nita, no, rumor kan. Masikugak. Ha? Masikugak. Kaya masikugak. Kung palimti ka rin mga, ikasar na. Uy, no problema. Basta, umay kang ngot alayan kita. Manong name inuray ko. Kaya umaten. Tinawagan dak datatang kinalay. Apay, awang kapay. Tang ururay ni Randy. Umay ka, itulnog ko na na. Umay manit dito ni Randy. Basta mati ko na nang maumat pa'y. Hindi pa ka mamanong nimitad na bigla ka nagsarading ako sa itasidid ko. Let's go! Pasasyakan. Hindi, pasubuha ka lagi di barakada. Ha? Basta nga umangin ka alaan eh. Gawid dak lagi di barakada. Gusto ka, nagiinom kami. Kain pa ka nag-drive. Hayak man. Ayan. Glugang kan. Mamartik dahil yung boyfriend ko man. Kabuta saan nagpalaod apad padaya. Pangipanom kanya. Hindi ko di mukha kita papakin mo. Kaya. Again kan sa Jabalay. Inbas ng Jabalay yun. Iti ayan. Pag yan tayo Jabalay mi. Iti silad ko. Nalaw-lawa. Pinasan yung silad ko. Naluklok ng tikudsun ko. Napalaluwamat ti minom. Kaya doon nakainom ka hasta. Nakawawild ka. Gusto saan nga po? Nalalayngak no ka, sweetheart. Dakkel nga balay manon nemi tisimrikanti kotse. Kalbasan nga loktanti gate. Baknang da ka talaga. Naswerte ka di. Ikama nga idibak na. Bueno. Hindi manon nemi ta. Dumsag kami. Makan. Kantak bayan ka. Pwede mo sakroin ka ba yun? Oh, guro ka. Damay. Yan, makan. Hindi mailokatan ti main door. Ano yun? Da, lakay kan bakat, manong nemi. Iti salas. Ay, papa. Ma, good evening. Nabartek ka manen, Randy. Kaya na sinureta. Asino man numanendeta nga babae. Asino manendeta nga babae? Girlfriend ko pa. Ma. May bag nga review, sir, ma'am. Agastamat kan ka. Sumari ka. Agtuwa ko ka. Sweetheart, kasasarit ng dapapagin mama. Inagbasit ti CR. Makamo kayo kang ko na. Laila tinaga na. Nabayag kayo nga kayo kini Randy. Baling ag 4 months sensor.
Hmm. Ano, dinuti na kita nyo. Restaurant na may sa waitress. Kailangan mo may sadyang nga uminom. Kaya nagpulutan. Di kahit nasawan nga amom nga martek. Amunat uminom ti arak. Amunat uminom ti arak. Sa bali di mamartek, sa bali di amun uminom ti arak. Ti mamartek, kanayon nga uminom. Nga mamartek. Isuday ta ni Randy, nga anak mi. Ti katutuswan nga anak mi. Kaputa. Isulayang ti saan nga naggraduar ti kolehiyo nga anak mi. Iso ti laksip. Etta, iti pamilya. Loko-loko na ta, mamartek. Adon ti kaso na. Ita, salut-sudik ka. Kaya't mo ka di, tikas kinirandi. Sir, ma'am, masikuga ko. Ana? Hindi ka kapilitan nga mag-asawa ka iti anak mi. Ti anak mi nga awang pagtrabahon na. Ngano sa amin nga ikan ti kwartahan na kit awanan. Kaya hani barbaring agbalbalo ti anak ta. Itata asawaenan ken masikugan. Ado ng gundaway nga kayat tangag balbalo ng pulos. Sala nga siksikan nga babae tinsangpet na nito. Tinagtong pala na dagiti babae, saan nga nakaanos? Pimanaw dan. Apa yung sandang makaanos, sir? Gabat ka na mamartag na. Agkabil pa eh. Baka nagdan na kayo dito, kat dagundaway ito nga pa. Siyempre, bagbagam tumit. Di ba? Di nang tumit kahit di mabagbagaan, hingga na tungpahan na kanto. Iso nga, denggam na ito'y pamalakad mi kang kabalasan ko. Anot kay kayat mo? Aganak abalasang? Aging garang nga panaganak abalasang? Bueno, makiasawa ka iti anak mi, nga kabilan na kanto. Pili-pili ka. Nasampay, baka ang pag-sigurado na kasar na kahuno saan. Kas kadagiti mo ng babae. Ingkari na ti kasar, saan na ida ing kasar. Kaya mo may kastamat, iti armida na king kasar, na kaing kasar. Ito no, hanga sikat mauma, isundot mauma keng ka, agpagtalawon na kanto, mga isang petumanin sa bali nga babae. Anak kay kayat mo. Aganang kabalasang, ngawan ti pakadangdang ram, pagtuukam, pagsaksakitam. Bueno, aganak kabalasang nga dakad to'y, nga kabilin na kanto ni Randy. Sampai ka nalalot ti amin, balasang ko. Pakaad-ad na ngagbabawi kanto. Nagtalinay ka ito'y. Isong ita. Ita ta sampay nagsubli ni Randy dito'y. Agawid kan, balasang ko. Agawid kan. Kahit oraan niya't aramidin ni Randy, saan mo nga patpatsin? Aw magdanagan. Ta, suportaran minto. Dat anak mo.